Hi everyone! Welcome back to our channel. Hi guys! Kamusta? Kamusta mong tanan? Welcome back! Guys, for today's video, we are going to do something different. It's going to be a review of a hair iron or flat iron for hair. Ano ba tawag doon? In Tagalog, plancha sa sabok. So first time or never pa ako gumamit ng plancha sa sabok. I don't normally use one for my hair. I only use hair blower or hair dryer. Basta yun, yung blower para sa buhok, yun lang ang ginagamit ko every time. But never pa ako nagplancha. But actually, bumili ako ng plancha sa buhok because dahil sa isa kong wig. Ito, I have this wig na kulot. Tapos gusto ko talaga straight yung wig na to. When I purchased this one, nakalagay kasi doon straight. I'm going to show you here sa screen na straight ko siya na pinurchase. But when it came, kulot siya. And I'm going to show you also videos here nung ginamit ko siya for some of my videos. Ayan. So kulot talaga siya. And I have a lot of issues with this wig. I bought this one for 1,650 pesos. I was expecting for a straight hair pero kulot siya nang dumating. And then also masyadong maliit yung kanyang wig cap para sa ulo ko. It's either maliit yung wig cap or malaki lang talaga yung ulo ko. So yun, I was a little disappointed with this wig, but yeah. So I really wanted to have a straight wig, and instead of buying one, kasi mahal din ang mga yung mga lace front na wig, mahal din, nasa mga around 1,600 to 2,000 sa Shopee. So I don't want to buy a new one, so I thought na bakit hindi ko na lang plansyahin yung mga wig ko. So for this video, I am going to show you, we are going to unbox and then also to review a hair iron, tama ba? Plancha sa buhok. So ito siya guys. So I bought this one from Shopee. I-link ko na lang sa baba yung sa description box kung saan ko siya nabili. I don't know if maganda o hindi, but according to the comments doon sa shop, madami na nag-comment na it's maganda. And then guys, and the most important thing is mura siya. Actually, I don't want to be lahat naman siguro tayo, we don't want to buy something expensive, especially at this time. This one I got for 275 pesos. Take note, 275 pesos. Ito siya guys. Buksan na natin siya. So we're going to open this one. Wow. Wait lang, inom na ako ng... Sorry. Sorry, ininom ko lang yung Berocca ko kasi hindi pa ako nakainom ng vitamin C simula this morning. So, ayun. And then, so buksan natin siya. I'm really excited. I hope this one will work kasi para maayos ko na yung, mas straight ko na yung kulot ng buhok ng wig na yun. Dami kong issue sa wig na yun pero nagamit ko na siya several times. I did enjoy it naman for some reasons. Siguro kasi wala ako ibang lace front na wig. This is the only lace front that I have. And then, so ayun, ito, wow. Okay. In fairness, ang ganda ng pagka-box niya. I mean, for 275 pesos na item, na plancha, naka-box pa siya maganda. So I hope this one really is maganda. Based on sa mga comments, maganda yung comments. Madaming magagandang comments about this one. I mean, based on sa mga reviews, madaming magagandang reviews. And also, don't mind me wearing my gym shirt kasi hindi na ako nakapaglaba, guys. Wala na akong pambahay, so I'm wearing my gym shirts ngayon. So here it is. Oh. In fairness, guys, for 275 pesos, maganda yung box niya. It says here, sonar. Guys, never mo ako gumamit ng nakahawak lang ako kasi marami akong friends sa office na minsan gumagamit sila ng iron. Tapos, hair iron. Tapos, ayun, kinaalam ko lang. Ayan. Siya, guys. So, ito siya. Nakabalot pa rin. Grabe, ang ganda ng packaging kasi pati ito nakabalot. Yung carton nakabalot ng bubble wrap. And this one also nakabalot din ng bubble wrap. And then, here's the instructions. Guys, basahin ko lang ng quick. Kasi to make sure na hindi masunog yung buhok na natin. Okay, so wala namang masyado nakalagay na importante. Well, yeah, it's 120 to 220 volts. And then, yan, yung mga normal na nakalagay ito. Warm up ko lang daw ng 1 minute bago ko siya gamitin. So, yeah, the basic thing. Basic instructions. So, let's open this one up. Ayan. In fairness, guys, may weight siya. At maganda yung finish niya. Sonar.
Parang parang I'm excited with this. Parang ang laki ng tiwala ko dito. Tapos andito yung heat niya, guys. At ano ba to? Ganyan lang ba to? Basta mayroon ditong 220, 200, 180, 160. Siguro 160 lang tayo, pinaka 180. Ito siya, guys. Yung, ano bang tawag doon? Yung ng heat. Yung intensity. Tama ba? Ang taas ng heat yan. So, ito siya. In fairness, mahaba naman. So, saksak ko na ba? Sige, saksak ko na. And guys, sinaksak ko na. Tapos, here, kita nyo ba dyan? Pag pinindot ko to, power. Okay. So, pinindot ko siya, iilaw siya guys dito sa level ng heat na kailangan gusto mo. So, pero nauna sa mataas, 220 agad. So, I'll go for 180 probably sa pinakagitna lang. Yeah. So, you have 220, 200, 180, and 160 degrees Celsius. Tama, di ba? Degrees Celsius. Oh my gosh. Ayun. In fairness, guys, ergonomically, I mean, maganda siya kasi meron siya lagay ng thumb dito. I guess, dito ilalagay yung thumb para hawakan mo siya. Maganda siya hawakan. Ayan. So, andayin ko lang ng 1 minute. Okay. Although, yung wig na gagamitin pala natin, guys, it's heat resistant. Tama ba? Heat resistant? Basahin ko nga. Ano bang tawag to? Yung wig naman na gagamitin na guys is nakalagay dito sa it's heat safe fiber. So I guess pwede siyang i-plansyahin. Ayun. So I really wanted to achieve this straight. Like ko siya dito. Yung gusto kong ma-achieve na look ng hair na yon, ng wig na yon. Pwede ba mag-plansya ng buhok na basa? I don't know. Pwede ko mag-plansya itong hair ko. Pero ayoko na, wag na natin pansyahin yung hair ko, let's go to the wig na lang. Kasi sa wig ko naman talaga siya gagamitin. But I think naman it will work for both, no? Yung human hair at saka yung synthetic. Kasi synthetic yung wig ko. But guys, I know na yung wig, kailangan mo nang ilagay sa wig head or wig stand para i-plansyahin mo. But wala ako noon. So I guess I'm going to wear it while doing the plansya. And para makita niyo na rin if it's really effective or not. Sorry, I'm really excited. Sana magiging straight to yung buhok na to. Pero hindi na ako mag-purchase ng bago pang wig. Kasi ayoko na mag-purchase. Pero nag-purchase pala ako ng bagong black. Kasi yung black ko, hindi yun lace front. So, inaantay ko lang. I-review na lang natin yung bagong black ko, guys, kapag dumating. So, ayun. Kasi hindi lace front yung black na ginagamit ko ngayon na wig. And I really want a lace front para masaya. Wala siya. Sana masaya, di ba? So, ayan. Suotin ko na to, guys. Mukha akong tanga dito after kasi napaka-bruise ko ng itsura ko ngayon. That's I'm going to wear a wig. But, yeah. Whatever. So, ayan. So, eto, gusto ko siya maging straight kasi if you notice, sobrang frizzy ng hair. Tapos, medyo curl siya. Hindi siya dun sa, medyo wavy siya. Hindi siya yung nakalagay sa mismong description ng item doon. Sa photo ng item at saka description doon sa ko binilhan. So, I guess mainit na yung plansya. Let's start na. I-section ko lang siya. By the way, nilabhan ko pala to kanina. Nilagyan ko ng downy para lumambot. Pero ito, patigas pa din. Ano ba yan? Ayan sobra siyang frizzy. But anyways, plansyahin natin siya, guys. I don't know. Ayan, mainit. Mainit siya. I'm not sure if I'm doing the right thing. So I hope I am. Mainit siya guys na. Actually, mainit na siya. I think it's working Pero hindi ko lang alam sa buhok ko. If mayroon mang hindi maganda dito yung buhok ko yun, hindi yung plansya, I guess. Hindi talaga maganda yung buhok na to, guys. Kapag gumanda to, I swear, masasabi kong ito ng the best na nabili ko sa Shopee yung plansyang to.
And guys, update na tayo. Ngayon, okay naman siya dito. If you notice, nag-straight na tong part na to. Kaso tangled pa din kasi sobrang tangled talaga ng hair na to, nakakaloka. Anyways, nag-straight na siya yung part na to. Nakita nyo ba? Nag-straight siya compared to this. Oh, naka-curl pa din. So, yan. So, continue lang natin. Guys, napagod na ako. Hindi na ako natutuwa sa buhok na to. Sobrang tangled, oh. I don't know, paano siya ipaplansyahin? Kasi sobrang yung tangled, tanggalin ko muna. Suklayin ko muna siya, guys, lahat. And so, ayan na guys, tapos na tayo magplansya. Although, hindi ko siya masyadong nahirapan lang magplansya kasi sobrang ano siya, sobrang nagtatangle yung hair, so ang hirap niya i-plansya. But yeah, but this is better than earlier, diba? Medyo straight na yung hair. And then, actually straight na siya. Marami lang tangles talaga. And then, sobrang kapal kasi ng hair. Ito. Pero medyo mas maganda na siya, mas better siya kaysa dun sa kanina. So I think yung plansya nag-work talaga siya. It's really, I mean for its price, I believe nag-work talaga siya. And mainit talaga siya guys, mainit. Ang hindi ko lang maano is kasi ito pinakababa. Once you click kasi yung heat, yung temperature niya, magsisimula sa 220, tas 200, 180 is pababa habang pataas yung pinipindot mo. So, parang nako-confuse ako doon kasi I think sa 220 mark na yung unang pindot mo pa lang, I think yun yung pinakamahina for 220 nakalagay. So yun, be mindful na lang about it. Pakiramdaman nyo na lang yung yung heat if ever, yung temperature if ever bibili kasi kayo nito. Kasi I believe baliktad tong number dito. I think 160 yung heat ngayon pero siya ngayon. Naka-direction. If you see the red light, nasa 220 siya. Pero I think ito yung pinakamahina na na tawag dito na temperature. So ayun guys, I think it really did work. Ayan naging straight naman lahat. So I think this one for 275 pesos, it's legit na maganda. I'll try, wait lang guys. Try ko siya sa actual hair ko just to show you na nag-work siya. Wait, kasi yung hair ko, it's, you know this, talaga yung hair ko. Curl. Wait lang. Natakot ako kasi hindi talaga ako marunong mag-plansya. Malapit sa ulo ko. So, mababa ito na temperature. Ayan, naging straight naman. Shucks, naglagay pala ako ng oil. Hindi kayo masusunog yung hair ko dito guys. Baka masunog. Ayan. Kita nyo? Straight na yung hair ko. Ayaw na niya ayaw na niya mag-wave. So, ayaw na niyang gumanon dito sa gilid. Nag-straight lang siya. Ayan na guys. Compared dun sa mga ginagamit ng mga office mate ko, which really, it'll take so much other time, so much time talaga kapag nag-aayos sila. Kasi, my God, hindi umiinit yung plancha. I don't know. So, I think this one is really good and then may level pa siya ng init. So, I would, ako, hindi naman ako gumagamit ng plancha, but I would definitely recommend this one kasi, I mean, yeah, nag-work naman siya. And to think na hindi naman ako nahirapan ako dun sa hair because, dun sa wig kasi nga nagtatangle talaga siya. Nakakairita talaga yung wig na yon. But overall, yeah, maganda to guys. So, I'm going to link down below na lang
kung, what do you call this one, yung shop na nabilhan ko nito. And yeah, so ito na yung gagamitin ko para sa mga wig ko. So hopefully, hindi to mabilis masira so that I can tell sa ngayon. Ayun. So yun lang guys, thank you so much for watching. Patayin ko na kasi mainit. Actually, mainit siya. So ayun guys, thank you so much for watching. Mukha akong tanga kasi ito mag-straight. Ayaw niyang mag-wave. Sumama sa the rest of my hair. So ayun. Thank you so much for watching guys. And I hope you're going to like and subscribe to my video. And I'm going to see you again soon. Mukha akong tanga. Sobra kong Bye guys. Love you.